So yun no, talaga nyo, hanap tayo ng mapagbibigyan ng mga stock. And then yung mga drinks ng Iraya Manowari Cafe guys. So may nakita ko dito. Ma'am, pabigyan natin siya ng food guys. Ate, thank you. So hanap pa tayo guys ng mabibigyan tulad ni ate. So yun guys no, hanap pa tayo ng mapagbibigyan ng mga snacks and drinks na binigay ng Iraya Manowari. So located at San Rafael, Tarlac City, in front of Saint Rafael, the Archangel Church. So long DIY lang siya naman guys. Tingin-tingin tayo guys sa mismong daan. May pagbibigyan pa tayo ng kahit konti pagkain na galing sa Iraya Manowari. May mga napakasarap ng snacks and drinks, pampalipas ng gutom guys. Hindi naman siya ganun karami yung bibigay natin, pero hopefully makatulong sa kumakalam at yan ng mga kababayan natin sa Tarlac. Yun guys, bahala ko rin sa unang sahod ko sa YouTube channel natin. Halos yung kalating magiging sahod ko, kahit hindi man siya ganun kalaki guys, ay tutulong ko sa mga kababayan natin na nasa daan guys. Hindi man ganun kalaki, pero hopefully is yun, nagkita ko dun sa ate. Balikan natin sa guys. Sorry po sa pag-ikot. So ito siya guys. Ate, drinks po. Guys, yun guys, may dalawang tayong snack. Hindi na rin natin kagati. Ito po. Ito po. Thank you ate. So yun guys no, bago tayo pumunta sa mismong San Jose Tarlac, punta muna tayo sa mismong Tarlac City sa may mga sa may plaza guys. So punta tayo sa may plaza o sa Marat sa Taniedo. So yun guys, hopefully sana guys ito, kung may mga magpapakover sa atin na mga restaurant, cafe, hotel, and then syempre mga resort dito sa Tarlac guys. So halos yung kikitain natin or halos kalahati na kikitain natin sa pag-cover guys ay tutulong natin sa mga kababayan natin na nasa daan na nangangailangan ng pagkain guys. So kahit yung araw lang yun is makakain sila ng, sabi natin malinis, kasi minsan diba kumakain sila ng pagpag. And then syempre para hindi sila hingi at mamalimos, uli kahit yun nga, pampalipas ng gutom, sabi ko nga kanina. Yun nga, Tarlacay nyo, update ko kayo mamaya kapag andun na tayo sa mismong Tarlac City. Okay, so dito na tayo sa may TSU. And syempre alam na nandito na tayo sa mismong Tarlac City. So sa right side makikita nyo itong McDonald's, and isa sa kilalang mall dito sa Tarlac, Magic Star. Sana makakita tayo ng nasa daan dito guys, para ipamigay natin yung natitirang snack and drinks natin from Iraya Manowari. And yun guys no, pala ko rin
sa mga i-cover natin restaurant. Pausapin natin sila kung yun gusto nilang magbigay ng food. So yun, nakita ko si Ate nandun. Ikutin natin na lang pagkain. So hingi tayo ng mga foods, sabi natin, para pamigay natin sa mga kababayan natin dito sa Tarlac guys. Dito po kayo kapag nakapag-ikot na tayo. Yun na Tarlac guys, kapag wala na tayong ibang makita dito sa mismong Plus Bella, pag-ikot natin dito wala na, ibibigay na natin lahat dun sa nadaanan natin sa gilid ng simbahan dito sa Tarlac City guys. So ito na tayo, nasa side na tayo ng Plus Bella ng Tarlac City. Ito yung Eptañedo. So babalik tayo pakaliwa, balikan natin si Ate na andun sa gilid na simbahan. Ibigay na natin lahat itong binigay ng Iraya Manowari Cafe. Maraming salamat kina Ma'am Rachel na nag-invite sa akin para i-feature yung kanilang cafe sa San Rafael Tarlac City. So ito guys, bibigyan na natin kina Ma'am Foods po. Drinks Ma'am. Taga saan po kayo? Parangyan po. Parangyan, Tarlac. So dito po kayo natutulog sa dam? Ha? Dito po kayo natutulog sa dam? Umuwi rin po kayo doon? Okay po, ingat po kayo lagi. God bless po. Okay po. Yun guys, diretso na tayo ng Tarlac. So, maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Hopefully magkaroon pa tayo ng maraming content na ganito, no? Napakasarap sa feeling ang makatulong sa mga kababayan natin dito sa Tarlac guys. Sana next time is makapamigay na tayo ng mga groceries. And then sa mga gustong tumulong, magbigay ng tulong guys, maglalagay tayo ng GCash sa pinakailalim. And then gawa tayo ng ulit ng content. Then sa mga gustong sumama, pwede rin naman siguro, pag-iisipan muna natin, no guys. And then iisip ko rin Tarlaceños na magkaroon tayo ng t-shirt. So magbebenta tayo ng t-shirt. So yung kikitain natin doon is bigay natin sa mga nangangailangan dito sa Tarlac. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And then panibagong content, panibago nating i-explore dito sa Tarlac. Yun guys, until our next vlog, thank you.